Ayan, good morning mga ka-alright sa mga pinagpalang araw sa ating lahat, no? So, di muna ako kumuha doon sa pabahay kasi gusto ko dito muna sa, tindahan ni Bibang. Kasi yung siminto po, grabe ng tigas, oh. Tigas siminto. Bali, pupurmahan ko po ito. Ayan. Pupurmahan ko. Itong bakante na to. Purmahan ko. Tapos, lagyan ko ng bakal at buhusan namin mamaya para ma-slab. Ayan. So yung mga ka-alright, no? Sasaygan ko na lang. Ayan. So yung mga ka-alright, no? May purma na siya. Bali rilagay ko. Bali bakal naman, babakal natin para matibay siya. Alright.
Litay. Bukusin ba? Ay, kita. Buko. Pwede yan. Buko ka. Pwede yan. Wala. Pwede yan. Bukusin. Hoy, buhos na. Oh, baga. Ayan, buhos na. Ayan na po, may bakal na. Oh. Purmahan ko lang sa gilid para di mataano yung halo sa bilang gilid. Bali, pabulusok po yan yan. So medyo tataas kasi bagya dito kasi palusong yung ano, simento.